At sana ginagamit ni Diwata yung utak niya. Kasi hindi pa siya gaano kayaman. Paano kung ma-take down yung negosyo niya? May pagbigay pa kasi niya. So now, alam niyo ba kung bakit nandito ako ngayon? Upang manggagatas tayo sa nanggagatas sa ginagatasan nila. Mga par, si Diwata, siya ang topic natin ngayon. Kasi marami ng mga sikat na vloggers na nag-imbita sa kanya ngayon. At may mga politiko pa. At si Diwata naman, sumunod naman sa pinag-usapan nila. Punta naman si Diwata doon, punta naman doon. Tapos, yung negosyo ni Diwata ay naiwan. Naiwan yung negosyo niya kasi nandun siya sa imbitasyon. Ano naman ang tawag doon, di ba? Ginagatasan siya sa mga nanggagata sa kanya. Mga par, si Diwata ang mas dihado dito ngayon mga par. Kasi naiwan niya ang negosyo niya. Tapos, nandun siya sa mga nag-imbita sa kanya. So, siyempre, sikat na si Diwata. Marami nang manunood sa kanya. So, di ba mga par, walang kinikita si Diwata doon? Siguro, si Diwata doon, siguro libre siya sa pamasahe, siguro libre siya. Sa pagkain, libre siya. Pero walang kinikita si Diwata doon sa nag-imbita sa kanya. Yung malaki ang kinikita, yung mga sikat na vloggers. Kasi alam nila na si Diwata ay wala pang kaalam-alam sa social media. Kaya, palagi nilang ginagatasan. Kaya ngayon, nanggagatas na rin sa kanila mga par. Kung ako ang nasa pwesto ni Diwata ngayon, kung sino ka man, kahit sino ka pa, kung ako ang nasa pwesto ni Diwata ngayon, kung gusto nyong makikontent sa akin, kung gusto nyong manggagata sa akin, punta kayo doon sa tindahan ko. Doon tayo magbablog. Doon tayo gumagawa ng content. Kung gusto nyong manggagata sa akin. At wag lang sa ibang lugar. Kasi pag sa ibang lugar, maiwan ko yung negosyo ko. So, syempre, ako ang mas dihado. Kung gusto ninyong i-content ako, punta kayo sa store, punta kayo sa tindahan ko, kayo nang bahala kung anong klaseng video ang gagawin nyo doon, kung anong klaseng content, kayo nang bahala. Wag lang sa ibang lugar kasi okay lang yun. Okay lang yun pag ibintahan ninyo ako sa ibang lugar, doon tayo magko-content, pero babayaran ninyo ako. Babayaran ninyo ako kasi pag sumasama ako sa kung saan tayo magko-content, kung saan tayo pupunta, kung saan anong lugar, kasi maiwan yung negosyo ko kapag ako ang nasa pwesto ni Diwata. At para sa akin naman mga paray, mali yung ginagawa ni Diwata na pupunta siya sa mga nag-imbita sa kanya na wala siyang kinikita. So, siya ang mas dihado. At sana ginagamit ni Diwata yung utak niya kasi hindi pa siya gaano kayaman. Paano kung ma-take down yung negosyo niya? May pagbigay pa kasi niya, di ba wala?